unboxing my second order sa noon. Pero ito from Home Concept Trading Company. So, ibinibideo natin para if in case na may mga damage. So, meron tayong proof na ngayon pa lang natin siya pinuksan. So, hindi kasi siya sa noon, hindi maganda yung box niya. Yan. So, ito ay preparation para sa 40th birthday ni Bossing. Ayan na siya! Wow! Ganda! So, meron tayong... Hindi ko to nakita. Parang bonus to kasi hindi kasama to doon sa ano. Wow! Yan, click lang natin. Hindi naman siya, very safe naman, naka bubble wrap bawat set. So na, may gagawa ngayon tayo ng ramen. So meron tayong pang ramen. So, meron na tayong pang hot choco. So maganda yung combination ng black and red. Mix natin itong gitna ng plato sa ng platito. So comment down below, ano ba tawag dito? Serving plate. Nakakatuwa lang sa unboxing. Para ka nagbubukas ng gift. Yung gift na ikaw rin naman yung bumili. Yung last one na to. Ang ating plate. So, meron tayong 4 plus 4, 8 plus 4, 12 plus 4, 16. So, 16 pieces na dining set. Yan. Uy, in fairness kasi nakalagay dito January 18 pa yung marireceive. Saka all in good condition. So red, kasi ang red color, it will make you feel hungry. And at the same time, maganda siya sa picture. So all for Kusina sa Jeddah para sa mga pictorial purposes ng food. So isunod naman natin yung camera. So kaya sana manood kayo para makabili na ako ng aking vlogging cam. So thank you!